What's up guys? So ayun, review na natin yung gitara, yung Django Junior mahogany version na binili natin. At ayun, na-tono ko na siya. Gamit yung tuner dito, may tuner siya dyan. Pag pinindot mo siya, ito, power, tuner, pipili ka ng pipindutin mo, tuner or bass. Ano, tuner. So, yun siya. Ayan. Pag nag-green, ayun, ibig sabihin, okay siya. Tono na. Ayan, A. Nga lang, ang ano nandito, kada gamitin mo siya, tono mo palagi para sure. Kasi, yung string nito, factory lang, default to. So, hindi ko alam anong brand na itong string na to, pero ito na yung nakakabit dito. Nababanat siya na nababanat eh. Habang naka-tune siya ng ganito, nababanat yung string, nawawala siya sa tono kasi string nababanat. Sabi nila, ganun daw yun. So, kaya kailangan, nawawala sa tune siya. Sana kung mahilig ka pa mag ganun-ganon, mga hila-hila, yun, nawawala, nababanat yung string, nawawala na tono. Ito, tono na natin. Pick, may pick na. Pero yun nga, tunog niya. Yung siya, D&D, Junior, mahogany, body. Tapos maganda dito sa may neck, ito itong fret ano niya, wood niya, mahogany, tapos slim lang siya. Ayun o, slim, napaka slim. Kung babae ka, maliit ang daliri mo, mas madali mo siyang makakapag-chord. Kasi yung slim nandito niya, promise, napaka slim, premium na itsura. Next video ko na lang yung sa amplifier kasi wala akong adapter pa nung ampli. May amplifier akong maliit dito, binili ko siya sa RJ dati pa. May electric guitar pa ako. Wala kasing adapter, nawawala. So bibili pa ako, tapos pag nakabili ako, review din natin kung anong tunog niya sa pag amplified siya. Ito na yung tunog niya. So crispy ng tunog.
lang din yung action niya. Napakababa, promise. Talaga napakababa. Low na low talaga. Tapos tinry ko na rin siyang i-check yung mga fret niya. Mga ano niya, kung may bass fret, wala. Kaya maganda siya. Sabihin niyo sa akin kung anong gusto niyo pang i-test na chords, na ito, mga power chords. Kalimutan ko yung chords eh. Try natin drop D. Drop D. Try natin. Yan tunog niya. Power chords. Sulit talaga ng D&D, promise. Tinry ko rin yung mga nasa JB, mga Fender doon, tapos Takamine. Ito sobrang okay talaga for the price. Siyempre marami mas magagandang gitara kagaya sa Ibanez na 27,000 na napakaganda na try namin, na-check din namin yun sa may taas. Tapos iba pang gitara sa Mega Mall na pinuntahan namin. Yun. Pero ito pinakamura, pinakasulit, kaya sumabay, promise, kaya sumabay. Pag nagitara mo to, ang crispy ng tunog, ang smooth, ang klaro. May gusto pa kayong malaman tungkol sa Django, just let me know. Tunog niya, mga chords na gusto nyo, o kaya kanta, try natin tipahin. Baka di na lang kantahin. So ayan. Tapos next video, try natin yung amplifier tsaka yung mga mid dito. May kasi dito low, middle, high. Tingnan natin kung paano gumagana. Tapos kung yung volume niya talagang nagbo-boost or nag-low, tingnan natin. So ayan, yun siya.
So yung battery niya nandito. Tinatanggal. Ito yung saksakan niya sa ampli. Puntang ampli. Ayan o. Ayan to siya. Papasok mo dyan yung battery. Ayan o. Pasok mo dyan. Tapos shoot mo na. Ganun lang. Ayan. Ang problema lang dito, kaya hindi ko masabit yung strap. Kasi meron siya dito sa sabitan, sa strap. Pero dito, sa likod, wala. Tapos, ayun, wala. Pwedeng extend mo na lang siya, talihan mo, tapos tali mo na lang dito sa neck, nakapasok sa ilalim. Tsaka mo sasabit na gano'n. Pwede na. Yun yung naisip ko na lang. Kasi wala eh. Ayoko ng pabutasan. Pero kung may legit na nagbubutas nun, okay lang. At least, okay siya. Pero kung wala nga, pwede naman extend na ng tali dito. Ayun, ganun. So guys, yun, balikan ko kayo sa next video sa iba pang mga details dito. Pero kung meron kayong mga gustong makita, malaman saan ko binili ito, just let me know. Okay, thank you.